Hi guys, update ko po kayo sa aking malunggay seeds na tinanim noon. Ito na siya ngayon. Ayan. Ayan. At ito. Ayan. Malaki na yung iba, pero yung iba nahihirapan lumaki. Nai-stress yata. Ito yung namatay na isang malunggay. Ayan po, matulusog yung iba. Ayan, yan yung second na malaking malunggay. Ayan sila. Ito ngayon yung inaalagaan ko pang alis ng stress para sa akin, yung mga tanim, yun yung happiness ko ngayon. Ayan. Ayan guys. Ayan yung pinakamalaki. Ito. Ayan yung pinakamalaki. Tapos ito yung second. Ayan guys, look. Oh. Ito na yung iba nandoon. So, sobrang init yata nung transfer ko kasi sa labas ko transfer namatay yung dahon niyang una. Parang yan guys, yan namatay yung dahon niyang una doon sa unahan. Namatay kasi na stress yata sa paglipat na sa lupa. Nahihirapan silang lumaki. Ayan guys, dito sa loob ng bahay namin tong malunggay seeds ko. Malunggay seeds, hindi na malunggay seeds to ngayon malunggay na kasi mayroon na siyang dahon. Ayan, happy ako na may tumubo. Kala ko hindi tutubo yung seeds. Tumubo naman. At saka meron pa din akong ginawa dito. Patubo pa rin ako. Dito nga lang siya dito sa container. Ayan. Pinapatubo ko yan guys. Para itanim sa lupa kasi malapit na yung summer. Sa March, summer na dito sa amin. Ay, hindi pa pala summer. Spring. Sa March. Ayan. Kaya, nagkakon na ako ng itanim. Para may pagkahabala. Anong tawag nito? Mayroong magawa. Ayan, magtanim-tanim. Actually, ito yung una kong tinitignan pagkagising ko. Ito yung nagpapaligaya sa akin araw-araw. Pag nakikita ko sila, happy ako. Ayan. Oh. Ito lang ang tinitignan ko pag naboboring ako dito sa bahay. Ayan guys. Okay. Hanggang dito lang yung update ko ngayon. I-update ko kayo pag transfer ko na sa lupa. Doon sa labas. Ita-transfer ko doon. I-update ko kayo. Kasi ngayon hindi pa pwedeng ilabas at malamig pa sa labas. Winter pa dito sa amin. Kaya baka madido itong halaman natin. Itong malunggay natin pag nilabas ko ngayon. Kaya hanggang dito na lang yung update. Sana mag-subscribe kayo sa aking channel. Thank you for watching.
Okay, bye-bye.